Love Lives. Ayan Yes, po. subscriber ko na You sila know. dito. Ayan, ito. Salamat po. Ingat po. Opo, gagawin ko ngayon ay umakyat. Ito sa hot pot. Milk tea. Explore niya na yung bagong cellphone ko. Welcome to Love Lines. Hello there, good morning Philippines. Hello world, hindi na pala morning, afternoon na. Ako po ay aalis at ako ay babalik. Ako po ay aalis muna at ako ay magbabalik din mamaya-maya. Hindi ako makakapag 3 o'clock prayer maybe, but habol ako ng 6 o'clock. Alright, have a good day. God bless everyone. See you soon. Enjoy the day. Happy Monday. Bye-bye. God bless. May discount daw eh. So, magkano kayo mag-discount ko? Ito, 7. Realme ang tinutukan ko. Nakita ko kay shout out si Lori Turnea. Bumili siya ng Realme din. At itong in-offer sa akin ngayon, Realme din. Kaya sige, hanap ako ng Realme. Maganda na daw tong C12, C21, C25. Tsaka C25. Yan po yung mga bago. 25. Yes, mga Labas bago. ngayon na rin. And then yung Realme 8, Realme 8 Pro. Kaya lang mahal yata ito. Magkano yung Realme? Yung Realme 8 natin, ma'am, 13,990. And then yung 8 Pro, ma'am, 16,990 siya, ma'am. 6990, 3990. Dito lang ako sa mura. Pang legit. Si, eto, C21Y, ma'am, ano, Yan ba yung sinabi ko? 6490. 6490. Sige, yan na lang. Yung C21Y. Ay, hindi eh. Or 25 C25. pala. 25 yung sinabi ko kanina. Yes, opo. Yung 7490. Ah, sige yan. Tapos may Less, discount. Yan, nandito po ako sa anong channel. ayun po, subscribe na po kayo kay Ma'am Love Lines. Ayan Yes, po. subscriber ko na You sila know, dito. Anong tanong? Anong pinasa ko? City Light po. Ah, City Light. Store. Shout Yes. out! Nandito ko Ayan. City Light. Bigla Ayan akong po. na-trust dito at magaling siya mag-explain na. At ngayon ay bibili ako ng isang brand ng Realme. Gusto ng anak ko yung Realme. Realme. Ito naman si Apa, okay na. Ayan. Ang dami mo na po subscribe Ma'am, no? 1491. Si Ma'am ay magaling 15K na. For sample, singer siya. Singer din pala si Ma'am. Di ay ko Naku, singer. baka Mahilig lang. sample naman, Ma'am. May YouTube kaya? Sige. Eh, ano nyo, comment kayo din ng isa para makita ko. Shout out ka mo sa Realme. Shout out po sa Realme dyan. Dito sa City Light SM Fairview. Yes. Dito ko ngayon sa kanila. Kung Hindi gusto na ako niyo nilipat. pong- Dito na lang. Yes po, kung gusto niyo pong mag-avail ng mga smartphone, meron po kami dito, available po lahat ng smartphone and then iOS po, iPhone, meron po kami. Yan. Free Then may, login. yes po, may cash discount din po kami. At the same time, meron din pong free gifts. Kaya, punta lang po kayo SM Fairview City Light Store po. Hanapin niyo lang po. Alright. Andito, madali. Madali makita. Sige. Tsaka si Ma'am Senior pala si Ma'am. Kaya yun, subscribe na kayo kay Ma'am, kay Ma'am Love Lives.
Alright. May accessory siya. Yan ma'am, inside the box po, meron na siyang free casing and then mayroon na din po siyang screen protector. Ito siya, C25. C25. Sige. Dito ka. Dito sa inyo. Dito ako. Okay, kaya na. Unboxing. Unbox po natin ang avail ni ma'am na C25S. Yan, unbox po natin. Hi! Yan. Shout out naman. Sorry. Shout out. Sige, shout out sa lahat. Siya na naganda. Manood po kayo ah. C25. Pinagandaan po sa kanya is naka 48 main. Quad camera na po siya. Ilan ang camera yun? Quad, 4. Yes po. So, ito ma'am. Ay, wala ibang kulay. Yan lang pala. Ano siya ma'am eh? Ano ang kulay nito ma'am? Parang ano. Okay lang. Ganda naman. Tsaka limited ano to ma'am color sa amin. Powder Pag, blue. yes po. Pag ano black kasi ma'am, ano na siya, common na din kasi siya. Yan na. Anong laman? Meron po siyang free casing. Case po. Okay. SIM card. Smart. Dirty. Tapos, Pa-check na lang ako ma'am kung may dents, may gas-gas para palitan natin ng bago. yung May gas-gas. Check na lang ma'am. wala kang salamat. Select language, English, United States. Bakit kailangan? Yes. Set up natin ma'am. Tapos, select region, Philippines. letter P, Philippines. Next mo na lang ma'am. Next, kailangan talaga mag-set up. Yes. Realme smartphone, I have read. I have read na agad eh. Next. And terms of service, agree. Ganun eh. Connect to Wi-Fi. Skip. Skip na lang. Skip. Wi-Fi assistant. Ano to? Automatically 749 di ba? 73. automatically switch to mobile network mo. Select the best daw. And use location. Huwag na muna. Paano ba? Skip na lang ma'am Nasa namin. ng skip dito. More Next. Set na lang. Later. Set unlock method. Later. Later and Later. ano pa? Later. Recommended. Next. All day import data. Next. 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 Skip na lang ma'am. Yung pala sa taas ang skip yan. Yeah, set up. Alright. Eto na. Start mo na lang siya ma'am. Okay. Realme. Real. Get started. There you go. Ayan na siya. Ano na meron? Choose a market for secure and reliable account. Sana na, mamili ka ng market. Play Store naman. Ayan, okay na siya, ma'am. So, ayan, okay na. Try natin yung SIM card. You found that here to migrate your old data. Saka na. Later na. Later na. Yan, full screen. Yan. I-try lang Oh. natin yung camera ma'am. Try Kasi ang naka camera. 48 megapixel na po. Ang pangkat niya. May portrait na Yan. din siya. May portrait na din po. Ay, ito. Doon mo tapat para kaya. Ayan. Oh. Ganda ni Ma'am Kat. So, ayan po. Ganyan po siya. Naka 48 megapixel na din po. At the same time, may portrait na din po siya. Nasa Yung naka-blur naka-blur yung niya. background. Okay. Pwede din siya, Yan, nakaharap. then, portrait. Yung ano din niya, ma'am, pag nag-screen recorder kayo, Nakita ko lang ngayon eh. Harap mo siya. na siyang order, wala? Pag sa screen recording mo, Kaya nakita Ito pala, dinala ko itong stand. Screen recorder. Asa na yung screen recorder? Kailangan nasa shortcut yan.
Ayan, ito po yung screen recording niya, ma'am. And then kung mag-additional pa kayo, ma'am, pag hinanap niyo po yung iba, so ito lang po yung then nandito po yung mga iba nasa baba. Yung uplock, clean storage, then yung switch data, switch data. Kumbaga, ma'am, kunyari, dalawa yung SIM na sinalpak mo. And then, yung isa is may data na sa SIM 2, tapos SIM 1 yung nakaset up. Pwede mo siyang palitan mo. Okay. Then, nandito na din yung mga power saving mode. Yung nasa, yung nasa additional. Nasa main screen. Ay, screencast na sinasabi. Ayun, pag-games. Screencast sa gaming po yan. Pwede mo siyang i-add siya, ma'am. Ipindutin mo lang yung additional, ma'am, dito. Para makita mo siya dito. Okay, okay. Thank you. Ay, aray mo. Pasok, pareho din naman. SIM card. Isang SIM card na 40. Anong network? Online, naman po siya, ma'am. Kahit anong SIM card naman siya, ma'am, pwede po siya. Anong SIM yung ko? Ay, smart siya, ma'am. 5G na din po siya. Smart? Dalawa na Saka may na po siya, ma'am. May free 1.5 GB na po siya. Activate na ba? Paano ko siya activate? Totally, ma'am, active na siya, ma'am. Active na siya ngayon? Yes po. Pag, Pwede na ako mag-live. Yes, ma'am. Ma'am, baka mas maganda po, palagyan nyo na rin ng tempered glass. Comfort glass? Sige. Sige. Hello, introducing. Hello. Mga bagong friends. Si anong mga YT channels ninyo? Hindi mahilig sa mga nanonood lang ng mga vlog. Kasi malapit eh. Pwede kayo, mga ganyan. Pwede kayo mag-promote. No? Pasok kayo sa LS ko to. Kaya lang hindi ako naka-LS ngayon. 3 o'clock ako nag-LS. Iniipian ko kasi nga. Maubos na load ko. Hindi naman ako content creator, live streamer. Nagla-live stream ako araw-araw para makakonect sa mga friends natin around the world. Yes. Siya, kaway-kaway naman. Anong... Paano yung... Pag standard mo, ma'am, katulad po ng screen mo. Yung ganito po. Yung full, ma'am, 200. Full, 200. Pag full, ma'am, ganito po. Ano maganda? Mas maganda yung full. Full na lang. Yan. Pag nanonood siya, ma'am, full na siya. Hindi yung walang... Yung po yung kinagandaan. And then for gaming din po, ganyan po siya. Screencasting Pag na. 200 na lang ka, Screencasting, pag nag-screencasting ka, ma'am, and then Yun yung pindutin mo lang. automatic na siya na hindi na pupasok ng ng app. Yes, Mag-screen, automatic na yun mga yung YouTube na lang ako tapos pindutin mo lang. broadcast na lang ako ng screen. Pindutin mo lang screencast. Okay. Hindi naman kasi online. Kailangan ba pag nag-on sa game? Sa yata. Pag This number screen. yun, sign up contract na po si ma'am. Pero malabo ang paningin ko. Naka pa siya. Naka-face shield. Kailangan mo. Dito po, Name. Contract signing. contract signing na po si ma'am. Sa Realme. Realme na. Sige, Realme na. Gustong-gusto ng anak ko to. Diyos ko. Good for gaming din kasi siya. Tapos, dito naman, dito makita. Ang liit. Name, ma'am. Ang liit. Dito, pangalan. First name? First name o complete name? Sige, ma'am. Complete name? Ang nagandaan dito, ma'am, types niya po siya fast charging. Oh. wait lang ha. Try ko lang sa Tapos, verify number. Okay. Sa Tapos, picture na lang dito. si signature pa lang. Okay. Ma'am, charging na lang. Okay, sige. Kasama na yung dito. Ano ba itong next? Sa kanya po yan. User address. Pinin kahit city address na lang. Caloocan City. And, ayun na. 5G Smart. Gusto ko nang mag-migrate Ayoko nang... may ganun. Okay, next.
Wait lang. Nandyan yung panungkit. Apa, andito na yung injector ko. Panungkit eh. Ayan. Panungkit. Charger. Saka yung... Andito. ano pa ba? Manual? Ito yung manual sa labas. Andito. Pala yung manual. Okay. Wait nga, sabihan na. Tapos, ano to? Kasama ba to? Di ba ano lang, Brochure? flyers are. Flyers. Flyers lang. Okay. Mukhang lagot ang cellphone ko sa anak ko pag uwi ko. Pantay ako nito. Siya unang gagamit. Ganyan po ang paglagay ng tempered glass. Yeah. Dito ko sa hindi pala Realme. Realme distributor, yeah. Realme distributor, City Light. Dito sa SM Fairview. Nilalagay yan ni Ma'am na. Lalagyan na tempered glass. Pero before anything else, nilinisan muna. Para walang ma-trap na dumi. Yes po. Ang kita ko. Malabo mata ko, nakasalamin na nga. Ay, nilagay na pala. Hindi ko na-video. Ayan, hihilot-hilot. Sige po. Ayun, hindi ko ito ng ganda. Pero mo ako ng case diyan. Hindi mo lang gagamitin ko hanggat hindi nasisira. Okay naman yun. Tsaka maganda rin yung At iba ito ma'am, Realme. Ito yung pwede sa bagsakan. Oo? Ito, nahulog na to. Hawak-hawak ko. Nakasabit dito. Hilahin ng anak ko. Hulog. Dito sa side. Hindi ko alam kung ano bumagsak. Buti may case. Maganda pag may casing. Yung kanya, nahulog yung pagbukas niya, pagtanggal niya nito, yung likod, ang basag, pinapalitan namin. Yun, pumunta pa kami sa SM North EDSA. Nandun yung Huawei. Walden. Oh, May bayad kayo din. may bayad. May bayad. May bayad kasi papalitan yung parts. Nahulog eh. Hindi naman siya natural na kulog sa hagdan mula sa second floor. Buti Grabe naman. Mula sa second floor, bumagsak sa hagdan, tumama sa lamesa. Buti buhay pa. Oo. Kung harap yung basag. Meron kami doon na nakakasabay. Harap basag eh. Ayun. Okay na siya. Back to black yung cellphone ko. Bili na lang ng bago siguro. Kaya, okay sa akin yung kalahati lang kumbaga yung presyo. Yeah, there you go. Ay, paganon pala. Thank you, ma'am. Salamat po. Ito ma'am, baka naiwanan. Okay, Ito na po 7.5 yung lahat. bagong phone ni ma'am. Realme C25s. Yan, ang ganda po, di ba ma'am? Parang violet siya na purple. Parang sa BTS. Ano yun? Ano ba siya? Ang tawag siya? Available po kayo, Realme smartphone. Available nationwide. Yeah! Available national. Pwede ka na mag-vlogger, Pwede na. My name is Leona Promoter po, Realme Promoter. Yon. Kung mag-avail po kayo ng Realme smartphone, punta lang po kayo SM Fairview. Store po namin City Light po. Hanapin nyo lang po and then hanapin nyo lang din po ako, Realme Promoter po. Marami po kami Realme Promoter. Yan po, avail na po kayo. And then, manood po kayo sa vlog ni Ma'am Love Life. Yun. And napakaganda pa ni Ma'am. And then, ang bait po po. Yun. Yeah! Thank you. So, yun. Thank you, ma'am, sa pag-avail ng aming Realme smartphone. Then, sana mag-avail din po kayo sa sunod ulit. Yun. Punta lang po kayo dito. Sige, ikaw na hanapin namin. Thank you. Ayan, free vlogging ni Realme dito sa City Light. Nood po kayo ng vlog ni ma'am. Yun. Thank God you. bless po. God bless. Thank you. God bless. Ayan si ma'am, ang naglagay. Kaya ako dating na mga taga
City Life. City Life. Then yun din po yung kawashi namin, si Ma'am Gina, kumakain pa ako ng Kumakain si Ma'am Gina. ng Chowking. Shout out sa Chowking na pinakain. Hindi po yan, Ana. Thank you. Sponsored. Free vlogging, yeah. Free Yeah. vlogging lang po. Kasi nagbayad ako dito. May discount, syempre. Kailangan may discount, bagong bayad. Yes, Thanks. discounted na po si Ma'am. So, ayun, mag-avail na po kayo. Discounted, may freebies pa. Ay. Diba? Ang ganda niya, ano, oh. Ganda ni Ma'am Kat. Ayun, Ma'am Kat, oh. si Ma'am Kat. Ayun, pag punta po kayo dito, ayun, tutugan po yung kagandahan niyo. Dahil ito si railway promoter ay gumagala sa labas. Yes po. At ako'y loving with niya sa daan. Okay, thank you. Thank you. Thank you po, ma'am. Ganda. God bless. More. Banta. Yes, More more banta. viewers po sa kay Ma'am Love Lines and subscribe din po. Yeah, thank you. God bless us all. Maraming salamat. Na si Ma'am, yun. May resibo na. Ayan na yung cellphone. Nakalimutan ko ba? Hindi pa ka nagabayad. 1, 2, Thank you. 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. And ito 8,000 po. Oh, So, ito ma'am, yung sa resibo mong patago na lang po sa warranty. 7 days replacement po, Okay. 1 year warranty po siya. 1 year warranty, 7 days. Wala po kayong babayaran po. Dam, meron ka? Okay. Ganyan ma'am, hawakan nyo na lang din yung food para ma-ano nyo din po siya. May free data na din po. sir. Gamitin ko na kaya ito. Kaya lang hindi pa ka nakaano. May SIM card na din yung may data. Pwede ka nang mag-live dyan, nang mag-log in ng Facebook mo para mag-live. Oo nga. Kasi may free naman po yun. Sige, pwede na ako mag-login, magla-login. Ma'am, bali 7.5 po lahat. Ito po. Thank you. Salamat. Yan. Patas ng YouTube. First salary ko, ito nabili ko. Okay, first Sana salary. First salary. Mag-YouTube na kayo. And masipag lang kasi kung hilig nyo lang, hilig ko mag-video, pagkakitaan. Hilig nyo mag-post kayo ng post sa social media. Mag-post kayo sa YouTube. Oo nga, Ayan, ma'am. kita kayo. Maraming kumikita din. Yumayaman yan. Mga bilyonaryo na ngayon. Okay, thank you. Ma'am, salamat po. Ingat po. Apa, ipopost ko yan. Tapos hindi, ang ibig sabihin niya, ginagataan. Kay Ma'am Love Life. Thank you. Pag-avail. Salamat po. Salamat at nakahila mo ko dito. Balik kayo ulit. Okay, salamat. Uwi na ako. At, ayun. Free vlogging City Life. Yeah. Thank you. Sana ko kakain. Sa bahay na lang. Ako na picture. Please. Teka lang. Hindi ko alam ang bibiliin ko. Mahal ako. So, kaya mainit na ako. Wala ako sa mood kumain, kaya uwi na lang ako. Nakabili naman ako ng cellphone. So, sa bahay na lang siguro ako kakain. Meron pa naman ako ulam doon. Kakain na lang ako sa bahay. Okay. Uwi na muna ako. Bigyan na lang ako ng pasalino. Mainit ang panahon. Mainit ang panahon. No, wala akong face. Aba, maaraw na. Yan. Oops. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ito ang
kalagayan ngayong araw ng Lunes. Okay. We are walking na. Bibili na lang ako ng bahala. Wow. Diba? Tatawid ako dun para magkasabay. Yan. Ito na ang kalagayan ngayon dito sa harap ng SM Fairview. Ayan. Walang pauwi sa amin ni Chief. So, tawid ako dito sa overpass. Oh, no, maaraw. Mahirap magpayo ngayon, mainit. Pero, mahangin. Gagawin ko ngayon ay umakyat dito sa hagdan. Nakakyat na ako. Yeah. Nakatakot, umakyat ng hagdan. Maaraw. May gulay. Ayun na. Nakakatakot sa daan. Yung kalsa. Yan. Pababa dito sa hagdan. Favorite ni Mia ang Mia's milk tea. Mia. Oh, meron din siya ganyan. Nasa bahay yung kamag-anak nito eh. Ayan o. Mag-6 o'clock. So, makahabol ako ng 6 o'clock. Prayer na lang. Para hindi 6 o'clock. Mahilig sa Mia. Si Mia mahilig sa Mia. Gusto ko choco-choppy. Oh, nahulog. Wala nahulog. Ayan ang yung aking anak. Uy, yung tignan mo na sa iba pala. In-explore niya na yung bagong cellphone ko. Ano masasabi mo? Mabilis mo. Okay lang. Ito na, Mia. Tambod. Yan ako. Ano yan? Ha? Bye-bye. Mia Milk Tea House. Takoyaki. Mixed vegetables. May cabbage daw yan. Takoyaki may cabbage. At mayroong bits lang ng squid bits. Tara, kain tayo ng takoyaki. Nasaan ba yung kain? Tapos nahulog, no? So, that's all for now.
Thank you so much for watching. Once again, this is Love Lines. Have a good day and God bless.